Guys, katagluto tayo ti garlic butter churros. Bakbak. Masay. Apa nagpapati mati ng churros ay? Ipasa nyo ay UFO taga-angalain. Takilay na po. Ala, pantayan. Isarunuyo di Silyase! Tak, wala. Gago ka, manito na. Ito lang. Itaan tayo pa ng madali. Musang. Yan. Ayun na masang. Nagwapa ba ito yun? Okay. Turo na. Kayo! Arantalan! Day, nalugitan. Pag-ipayaw. Dalusan barok pa pa. Sutan nyo. Lugi tayo tayo glutong. Kasi lang, baka adula unay. Maksatilot punta yun. Nahimas sa ating punta yung putahe. Karton! Bartakan nyo! Bato! Lighter! Takam! Kapit sa amin. Tagtagal ka kamay! Oh. Hey! Kapunta tayo! Yawa nyo yung aklaw! Walibot! Aklaw na pati ka walis! Sapurok. Nabara. Tahu muna po tayo. Tayo muna po tayo. Mabalinan. Oh, mayato niya. Hey, mabalinan na po tayo. Star Margarine. Bertakam. Ano na kasi? Oh, hindi masabi ay. Woohoo! Baliay! Taruno tayo di. Bawang! Kaya tanangan, pundo ka na po. Kanang bata. Star Margarine na ata sa aklong. Ito mga pero natin sa okay, naging masati doon po tayo, nagbanglaw. Oh, sa maruno, laya! Laya! Okay. Sibuyas. Dami yan. Sabi ko punta tayo. Eko. Tapi na. Tapos. Kulong kawayan ay.
Basag. Gimana mo? Okay, dapat na bawas na tayo mana. Turun tayo aja. Oyster sauce! Woohoo! Pampalasa! Nagbaglaw! Oh, nagmayatin niya. Iluto nga talaga ng imas. Tinaktaknan. Sultupam. Masin mulai. Gila say. Kiwar ko. Lagyan ko sila natin kiwar. Kiwar ko. Tanong! Tarong-rong kita din, kaklo tayo! Dalusan, kabugwan. Bugwam! Masibig sa'yo, magsasapin na eh. Bortak lang. Woohoo! Tubig! Dalong! Geram. Keluar mo lang. Pagkata na ito, alam mo Pwede ah. Kapay na bate. Gila sih cawa mo ya. Nagbayata na mo. Siya rin pinagluto. Ngayon sama pinan. Sige, kuha rin baka mag-search. Balog ka. Okay. Kabalinan. Sabi tayo ay Sili green. Ang pag-asang. Tatay na putot. Tatay na lamisa na mo. Matutudo. Kita putot na ta. Mabalik tayo ramananan. Burukan! Mabalik tayo kami na di babasik ang kuros! Woohoo! Ate, tinaimas ka kuros. Ay, apa nagbabasik mo lang na ate? Nagbabatitan ay! Naglag! Nagkara kayo tayo kapag kita tayo nagbabasik na ay. Kita yung mata ate, dito yung mata ate na imas na ay. Masay! Kuya na ko! Balik tayo lang isugan. Hindi, namimit naman sa may sakin tayo, makita tayo. Kasalang nag-kuros di bariyo tayo. Nagbabasita, na po. Gusto yung mamala di ko ha. Skylab. Sabi kayo mata na eh, tulungan na mata ako na eh. Ay, nagbabasita eh. Ano eh? Your mother daw! Ay, baka magsitat tayo. Okay. Ay, iwan mo. Magsitada. Magsitada. Ayun na. Nagbigat na gara si Kuros. Nainuan ko dahil siwan ang balong. Sige, siwan mo. Balinahin ko yung mga nalintay kabil tayo. Subaro na. Magic! Saan ko lang. Diba? Patak kailangan. Sige, kiwag-iwan mo balong tanda ka.
Nagkawin ka magkiwa, namin kasaya, pinagkiwa niya. Iya, sige lang, mapalit tayo kalubanan. Hindi na tayo, mga ango tayo. Nagbanglaw. Woohoo! Mabalinay! Masilaw na ito yun. Okay, kalab! Kalab, si Caldero! UFO! Kuha mo siya. Okay. Ano ba tayo? Tayo big kumudot. Woohoo! Woohoo! Nay, lukat mo! Tarsam! Taman! Nay, mabalinay! Naman tayo! Nag-iwas si Dawi na naman. Naingon nyo. Naingon nyo na. Nay, mapatog. Kaman sila tayo. Woohoo! Gimasan! Pagi tayo! Tati na mas kaluto. Nagbabasik ako, Rose. Okay. Ito yun, ngay. Ito yun. Patay at niluto yung nakan. Gimasan na ako. Nagbabasik mga puro sa atin. Okay guys! Yo, mga tayon! Kawalan tayon! Sinagdarakal, mga kuros. Nagpapasi muna nga kuros sa gituya yun.